Magandang araw Central Luzon, magandang araw Pilipinas. Muli ang inyong lingkod, Paulo G. Santos para sa Central Luzon News Update. Andito ho ngayon tayo sa Compact 3, dito ho sa police station, dito ho sa Barangay Sindalan. Na eto ho mga kaibigan, kakausapin ho natin ang magulang ni Kian Belleza, ang 4 na taong gulang na bata na nawawala ho ng 2 araw. At makalipas ho ang pagkalipas ho nitong 2 araw mga kaibigan, gabi kahapon, natagpuan ho ito na wala ng buhay. Makakapanayan po natin ang kanya pong magulang na hanggang sa ngayon mga kaibigan talagang ramdam po itong kapighatian dahil ang suspect pa po dito ho sa pagkamatay ng 4 na taong gulang na bata ay ang kanilang kapitbahay. Nakikiramay po ang CLTV 36 po sa inyo. Maraming salamat po. Ganito po kasi yun. 16 po. Mag-iigib ako noon ng bandang alas 4. Tapos po yung cellphone cellphone ko po, iniwan ko sa anak ko. Kasi nga po, mag-iigib ako. Sabi ko, stay ka lang sa bahay, dyan ka lang sa bahay. Tapos sabi naman ng bata, opo ma. Tapos ngayon po, yung kuya niya, nandun po yung kuya niya. Tapos, tinakot po siya. Andyan si Chucky sa loob ng bahay. Yung bata tumakbo. Pero segundo lang po, nawala yung bata. Tapos po, nag-research po kami. Nag-ikot po kami ng buong gubat, palengke. Pina-search namin dun sa CCTV. Wala pong dumaan na Kian kung saan pwedeng dumaan yung anak ko. Ngayon po, nag-suspect na yung asawa ko na alam niya nasa gubat lang yung bata. Tapos po, yun nga po yun, sir. Nung nandun na sa alam niya po talagang pagsuspetsahan kasi nga, yung 2 suspect pong yun, dati nang gumawa ng kalokohan yun dun sa aming barangay. Una po, nagnakaw po siya ng ng mountain bike na magandang klaseng mountain bike. Tapos po, naging kaaway yung magulang niya. Tapos mag-aartista daw po, ganun. Pero bakit po yung anak ko, wala naman po akong atraso dun sa kanila. Maano pa nga ako sa kanila. Tapos yung anak ko, minsan pag nakikita nila, di po masyadong lumalabas yung mga bata. Ay yung mga batang yun, yung 2 suspect po. Palagi lang po sila nakakulong sa bahay. Tapos pag natsetsempohan ng anak ko si Kian po na lumabas nga dun sa may terrace lang, babatiin pa ng anak ko, hi Kuya Matt, hi Kuya Kevin, gaganon pa yung anak ko. Ewan ko kung bakit yung pinuntaryan nila yung anak ko Siguro, ang yung cellphone. Yun nga. Alam nyo mga kaibigan, sa kaalaman ho ninyo, no, dito ho sa Pampanga, nito pong nakalipas na 2 araw, halos i-post sa lahat ho ng community, sa lahat ng group, sa lahat ng social media page, ito hong si Kian Belleza, 4 years old mga kaibigan. At ang masaklap ho nito, uli na ho nila ng malaman na yung hinahanap ho nila, wala na hong buhay. At Nay, pakikwento nyo ho sa amin, paano ho ninyo natagpuan yung bangkay at isalarawan nyo ho sa mga nanonood na nakikiramay ho ngayon. Pangalawang araw po noon, namigay po kami ng flyers ng missing ng bata. Pumunta po kami, nag-report po kami dito sa Compact 3. Tapos po, bumalik kami ng Northville po, dun sa barangay. Tapos, namigay kami ng flyers sa may bandang, yung mga subdivision, malay mo po, napadpad dun yung bata. Tapos, alas 10 na ng gabi, nandun kami sa bahay ng biyanan ko. Niyayaya ko na yung asawa ko na umuwi na po. Ngayon po, umuwi kami sakto-sakto po. Nandun na kami sa loob ng bahay, nagpapahinga. Kasi alam ko, kinabukasan, maghahanap na naman kami sa bata. May narinig po kaming tricycle. Tapos, biniro ko yung kumbaga, bilang magulang, nag-expect ka na talaga na nandyan na yung anak mo. May humintong tricycle po dun sa may kanto namin. Tumunog yung tricycle, tapos sabi ko, Ama, nandyan na yung anak natin, si Kian, salubungin na natin. Tapos nagtaka po ako kasi walang bumaba pasahero dun sa tricycle.
Ngayon po, itong dalawang suspect, kasi bahay po namin, tapos bahay nila magkaharapan lang po. Ngayon po, yung isang kambal, di talaga po yan kumbaga tawag na, nakikihalubilo kasi lagi lang sila nasa loob ng bahay at lagi nagkukulong. Yung isa po lumabas, tapos nagtaka po ako kasi nagpaalam siya. Ang sabi nung isa, sabi niya sa akin, ate, aalis po muna kami. Pupunta muna kami sa JBL, babantayan namin yung bata, tapos bigla niya pong binawi yung tatay nila. Sabi na, doon na po ako kinutuban. Tapos, yung isang suspect yan, anong pangalan nitong isang suspect na nadulas at sinasabing may pupunta siyang bata sa ospital? Di ko po ma-determine sa kanilang daw kung sino si Kevin, kung sino si Matt. Dahil kasi kambal po sila. Kamukha po sila. Tapos po, yung isang kambal, lumabas po, may hawak po siyang eco bag. Ganyan po yung hawak niya, para nahihirapan siya magbitbit. Para nahihirapan, tapos paglagay sa tricycle, nakita ko umalog. Kung basura yun, hindi yun naaalog. Kahit yung yung driver ng nagtaka na rin po siya. Actually po, nandito po yung witness. Yung mismong driver? Yung tricycle driver po. Opo. Ang sabi daw po, magpapahatid sila sa Sindalan, pero di na po sila umabot ng Sindalan. Hanggang dito lang po sila sa Amaya, yung matalahib po. Nagpababa sila kasi ang sabi daw nung... Sige, kukunin natin yun. Sige. Ang sabi nung kambal daw po, ay, sandali lang po, may naiwan kami ng ganon. Tapos po, ngayon, yung bumaba na yung kambal. Tapos, yung driver na po, syempre, di niya pa po talaga totally alam na may ganun nga nangyaring bata na nawawala. Iniwan niya na po yung dalawa. Tapos, umikot daw po siya dito sa may bandang yung terminal po nila. Yun nga daw po may ganun-ganun. Tapos, parang kinutuban na daw po talaga yung driver. Kaya, pumunta siya dun sa amin sa gubat. Kumbaga nakikooperate na po siya. Tapos, kami naman po, bago po umalis yung nakalayo na po ng ilang metro. Di ba kinabahan na po ako. Sumakay po kami ng tricycle, sinundan namin. Ang alam ko, JBL sila, kaya kami, umikot kami ng pumunta dito kami dumaan sa Kalulot. Tapos sila naman po, dito sila sa Sindalan pala dumaan. So, tinangkapan nila, mga kaibigan, sa kwento po ni nanay, tinangka pa po nitong kambal na suspect na tumakas at ang naging bunga lang nitong kooperasyon ng driver na sinakyan ho nila kung saan inilagay ho itong bangkay ni Kian sa isang trash bag. Ito, eco bag ba ang ginamit? Dito na ho raw nalaman nila na yun ay bangkay na ni Kian. Opo. Ano mo yung itsura ni Kian nung nakita ho ninyo? Nakaganon po, di po sa amin pinagalaw nung barangay kasi nga daw po darating yung soko, darating yung mga pulis. Pero po, nung binuksan nung isang barangay, nakaganyan po si Kian. Kasi nakatalokbok yung bata. Ganun po siya. Tapos po, malambot pa yung bata. Malambot pa? Malambot pa po siya. Sa 2 araw pong ito'y nawawala at sa pag-usisa ho ng pulis kayo na andyan iniimbestigahan, ito hong pagtatapat nitong 2 suspect, kailan daw ho nila pinatay? Nung 2nd araw o unang araw pa lang? Yun nga po, magulong kausap yun kasi di ko alam kung talagang may sila o ewan po talagang magulong kausap ang mga. May record po ba kahit yan po na si Sir Ocampo, nahihirapan sa kanila kasi pabago-bago sila ng Yung statement? Yung statement po. Pero dito ho sa sinasabi ho nila na anong dahilan bakit nila papatayin? Cellphone po. Cellphone talaga? Cellphone po talaga. Cellphone mo lang po talaga kasi yung anak ko may hawak na cellphone ng anak ko. Tapos ang sabi sa akin ni Sir Ocampo, yung cellphone daw binenta nila ng 2,000. Tapos aalis daw po sila na luluwas ng Maynila kasi mag-a-apply nga daw po ng Starstruck. Mag-a-artista daw po sila. Yan po ba'y walang record na sila gumagamit ng illegal na droga? Wala naman po akong nababalitaan
Wala naman po. Hindi naman po siguro. Dito pong kinumpronta ho ninyo sila, papaano ho nila kayo kinausap? At nang sinabi ho ninyo sa kanila na bakit nyo nagawa ito sa inyo, ano ho sagot nila sa inyo? Kailangan daw po nila ng pera. Sabi ko naman kahit binalik na lang sana yung anak ko, sige sa kanila yung cellphone. Kung gusto po nila, dagdagan pa namin ng pabuya. Basta ibalik lang po yung anak ko. Hindi yung ganyan yung nangyari. Pangilan po ba si Kian sa magkakapatid? Pangalawa po. Bunso. Pangalawa, tatlo po yung anak ko. Pangalawa po siya. May kuya siya, tapos si Kian po, tapos yung bunso. Bukod po dito sa, kasi mga kaibigan, ito pong mga bahay dito sa Northville, sakop na ho ito ng Barangay Kalulot, magkakatabi lang ho ito mga kaibigan At resettlement area ho ito. Yun hong magkakapit-bahay, kung minsan kung sumigaw yung kabila, maririnig mo. Kaya yung ilan dito sa mga tanong ng ating mga netizen na nag-aabang dito sa kontrobersyal na karumal-dumal na krimen na ito, nung bang nawawala itong anak nyo, hindi kayo nagduda na baka andyan lang sa lipat ng bahay at hindi nyo ba narinig na umiiyak? Nagduda na po yung asawa ko na, kasi nga po, yung pinasearch yung CCTV, wala pong lumabas na Kian dun sa pwedeng niyang daanan. Walang dumaan na tricycle, walang dumaan na sasakyan. Tapos po, sabi ng asawa ko, nandito lang yung anak natin sa gubat. May nagtago, sabi po ng ganon. Yung suspecha na po ng asawa ko, sila na nga po. Pero ako po, ayaw ko pang pangunahan kasi wala pa man prueba. Ang gusto na nga po mangyari ng asawa ko, pasukin yung bahay. Kaso, bawal daw po yun kasi trespassing daw po. Ngayon, hindi nagtanong-tanong po ulit kami. Talagang ganun, kailangan daw marami pang proseso para kailangan nung pakiusapan. Nasa kanila na daw po kung bubuksan kami o hindi. Ito po ba suspect? Ilang taon na ho ba ito? At wala po ba silang magulang nakasama dun sa bahay para isumbong din kung anong nangyari? Wala pong magulang, wala silang kasama sa bahay. Yung magulang po kasi niya naka-confine po sa ospital. Tumaas yung presyon dahil din po sa kanila, kagagawan din nila. Tapos yung magulang niya pong babae, nagtatrabaho po sa Bagong Palengke. Siya po yung sir katabi ko kanina nakadilaw. Wala po silang kasama sa bahay. Sila lang dalawa po. Pagkakataon nyo ho ito na manawagan dahil ito hong pag-usad ho nitong kasong ito aabangan panigurado ng ating pong mga kababayan, lalo-lalo na yung mga nagmalasakit na netizen na nag-share dito sa mga larawan ni Kian at naging katuwang din ho ninyo para hanapin ang inyong nawawalang anak. Pero ito ho, sa dami ho ng nanonood ho ngayon sa CLTV 36, nakikiramay at kasama hong nakikisentimiento sa paghahanap ng hustisya ho sa inyong anak. Sa mga netizen po, maraming salamat po sa suporta niyo. Pinakalat niyo po yung picture ng anak ko. Sana po mabigyan ng hustisya yung pagkamatay ng anak ko. Yun lang. Maraming salamat po. Nay, for the record lang po, kompleto pangalan. Maria Angela po. Maria Angela Villesa. Ayun, kumusta ba? May tulog pa po ba kayo niyan? O kumusta? Kumain na po ba kayo? Nakasuporta po yung kapatid ko. Opo, ayan, ito. Halos ilang araw na rin ho na hindi magkanda tulog. Ito hong buong kaanak ni Maria Villesa. At nandito ho kami ni Parin Johnny. Nandito pa kami sa mismong mobile ng pulis. Susubukan ho namin mga kaibigan kasi doon ho sa loob ng presinto ho ngayon, ongoing ho yung investigation. Pangangala po ng statement nito hong mga witness at gayon na rin dito sa dalawang suspect. Sa pagkakarinig ko, Salonga ang apelido nito. Anong first name nung dalawa? Kevin, mahaba po kasi yung pangalan. Kevin at saka Matt po, ang alam lang namin. Kevin at Matt Salonga, no? So kukumpirmahin natin din yan yung pagkakakilanlan nitong dalawang suspect na kung saan mga kaibigan, eto ho ngayon
ongoing ho ang investigation. Lumabas na po ba yung autopsy? Ano hong sanhi ng Wala pa. pagkakamatay? Wala pa po yung autopsy, sir. Opo. Hinihintay nga po na, pupuntahin po namin dun sa punerarya yung result ng autopsy ng bata. Opo, ano pong tama ba ni Kian nung nakita po ninyo na nasa punerarya na? Ano po siya, nung dinala po namin siya sa Bulaon, duguan po siya, naliligo siya ng dugo niya. Tapos po, parang pinalo siya, tapos ang itim po ng mukha niya, ang laki ng tiyan niya. Tapos sabi ng asawa ko, kasi di ko po talaga napansin na kung may tusok siya dito. Tinusok pa sa leeg. Sabi ng asawa ko, may tusok daw po eh. Di ko kasi napansin, sir. Pero nung nakita po ninyo, malambot pa talaga. Malambot pa po yung bata, tsaka malamig na po. Nasabi po ba nilang suspect kailan nila pinatay at paano nila pinatay? Ang sabi po ni Sir Ocampo, alas 3 daw ng hapon, nung 17. Yun po yung sabi nung suspect. Kasi kinausap kagabi ni Sir Ocampo yung dalawa. Maraming salamat, Nay. At kami po ay nakikiramay sa po ng aming mga kasamahan dito sa media. Kani-kanina lang ho, talagang dinadagsa din ho itong presinto para makuha ito hong mga karagdagang pang impormasyon. Pero gawa ho ng pandemya, tayo umiiwas din sa iniiwasan natin magkumpol-kumpol. Yung physical distancing naipatutupad din ho dito. Pero as of this time, mga kaibigan, ang tabayaran po ninyo ang karagdagang detalye ng balitang ito. I-like po ninyo, i-share po ninyo ang ating pong social media page sa CLTV36 para oras-oras alam ho ninyo ang mga kaganapan dito ho sa ating rehiyon. Muli, ang inyong lingkod, Paulo G. Santos para sa Central Luzon News Update. Nakikiramay po kami, Nay.